para makikonnect at kamustahan sa ating mga solid showtimers at kapamilyas dito sa Showtime Connect! Yes! TFC Online U, let's all welcome Ruby Amoyan from New Jersey and Alma Ibañez Susaya mula naman sa Oman! Hey! Hello po! Hello! Hi! It's Ruby! Hi, Showtime! TFC Onliners! Good evening! Good morning! Good evening dito! Morning! Good evening! Good afternoon sa lahat ng mga kababayan natin! Yes! Kaya po tumato sa ating mga Showtime TFC Onliners po? Miss Ruby? Hi, online TFC, Showtime, TFC Onliners. Good morning to all of you. Yes. Ate Alma. Hi, online TFC. Kaya mo to, Ate Alma. Okay lang yan. Okay. Nasusuka po ba kayo, Ma'am Alma? Ano po na? First question po, first kayo po ba ay nag-almusal? First question. First time. First time. Okay, hindi parang pinakapag si Ate Alma eh. Ay, kagigising lang. Lang po. Kagigising nyo lang, Ate Alma? Yes po, good morning. Morning po po dito. Ay, okay. Oh, nag-almusal, nag-almusal na po kayo? Ay, hindi po po. Ayun naman. Mamaya na lang po sa last cup. Oo. Kapustahan po tayo. Ano po mga pinagkakaabalahan ninyo, Ate Ruby? Ako housewife. Mga housewife lang. Dito lang sa bahay kasi may 2 kids, isang 7 and 2. So, nagbabantay. Oh, okay. Kayo po, Ate Alma? Sa bahay lang po. Ano, housemaid. Ano pong pamilya yung pinagtatrabahoan po? Malaking pamilya po ba sila? Malaking pamilya sila. Ilan po sila? Mga 8. 8 po sila, 8. Uy, marami-rami. Oo. Gano'n na po ba kayo? Oo, ayan. Okay. Ano na sila, ha? Talagang maraming inaatupag itong si Ate Alma. Busy-busy. Yes, laging busy po. Mga may pinitipan pa nila, siyempre, yung calories, eh. Ano? Calories. May trabaho sila mamaya, kaya... Oh, okay. Okay. Gano'n na po kayo katagal po sa New Jersey po, Ate Ruby? Dito 3 years. Kasi before, sa Japan kami. Sa Japan, almost 10 years. Then, lipat kami dito sa New Jersey. Kasi nandito yung family ng husband ko. So, dito kami nag-move. Pero yung asawa ko, nagtatrabaho siya sa California. Doon siya naka-base. Ano yung asawa niyo po, Pinoy po ba? Paano po ba? Paano niyo po ba naisipan din na diyan mag-base? Pinoy asawa ko, US Navy siya. Ah, okay. Kaya naman talo. Kaya around the world kami. Oh, so may possibilities po na malipat pa po kayo ng ibang bansa kapag gaganyan? Mm-hmm. Yes. Hi, Nico. So, palipat-lipat. Ay, iba yung hi mo kay Nico. Ganyan. Parang hindi ka nag-hi sa amin ng ganyan. Hi, nakita. Napapalipat. Nakita ko na siya before. Nagpunta ako sa studio ng Showtime, nanood ako doon. Akala ko po, nung ito nagtatrabahuhan ko, hindi po ito naging customer. Sabi. Ate Alma, kayo po, gano'n po kayo katagal po sa Oman? Mag-3 years pa lang po ngayong November. Uy, parehas. Oo nga, no? 3 years. 3 years. Oh, pero, oh. Ate Alma, tanong ko lang yung pong pinagsisilbihan nyo po dyan sa Oman. Ano pong lahi? Arabo siya. Arabo? Omani. Local po. Mga local po. Oh, local. Yes po. Okay. Pero kayo po, bakit po naisipang mag-abroad po, Miss Alma? Para po sa pamilya ko at saka sa anak ko kasi single mother po ako. Oh. Ilan taon na po ang anak niyo, Ate Alma? Mag-18 po siya ngayong August. Uy, magdede muna pala yan. Lalaki po, lalaki. Lalaki. Okay. Kung may nag-aanap pa ng asawa o hindi na muna po? Kasi sabi niyo single. Actually po, hindi na po eh. Parang... Bakit? Bakit naman? Sarado na po ang inyong puso. Mahirap po kasi pag may partner, maraming ano. Maraming hadlang. Ate Alma, huwag kang madadala sa pag-ibig. Paano kung ano naman? Paano kung magiging kapulong mo naman? Oo, tulungan po kayo.
Oo. Siguro, at pag... if ever ba, Ate Alma, ano ba yung hinahanap? Hindi naman, yung mga qualification mo sa isang lalaki. Kasi sabi mo, hindi ka naman ang agahanap. Pero yung qualification mo. Mm, siguro po yung mabait. Siyempre, lahat naman po tayo naghahanap ng mabait. Oo. Maghahanap ng demonyo. Gusto ko din. Grabe naman yung demonyo. Number one nasa listahan niya. Mabait. Ano pa, Ate Alma? Ano pa yung ibang pang? Tanggap niya yung anak ko. Tanggap niya kung diba? Anong pagmamahal niya sa akin. Ganon din sa anak ko. Importante yun. Oo, naku, mahahanap mo rin yan, Ate Alma. Hindi pala siya naghahanap. Darating din yan. Darating. Darating. Pero ito sa inyo muna na naman, Ate Ruby and Ate Alma. Bukod sa mga pamilya nyo, ha, ano yung mga namimiss nyo sa Pilipinas? Mauna ka na, Miss Ruby. Ako, pagkain sa Pilipinas, like crispy pata, mga ihaw, mga ganyan, mga street foods. So, yan po wala talaga, no? Hindi ng crispy pata sa mga restaurant po diyan? Oo, oh, wala. Ay, wala. So... puro steak daw kasi sa States. Ay, so siya naman. Pilipinas kasi, di ba? May mga sa daan na... wala ba kwek-kwekan dyan? walang kwek-kwekan. Minsan nga, nagluluto na lang ako ng kwek-kwek. Kaya, paso ko po. Madalang yung, ano, yung quail egg. Egg, yung quail, quail egg. Yung madalang siya. Madalang siya. Malayo yung bilihan. Oh. Si Ate Alma naman po, ano po yung nami-miss nyo sa Pilipinas bukod sa family nyo? Ang pinaka nami-miss ko po is sinigang na baboy. Oy, ulam eh. Bawal? Bawal kasi dyan. Bawal. Haram po kasi dito yan. Oh, haram. Pero may time ba, Ate Alma, na nalutuan nyo yan ng mga Pinoy, ano, Pinoy recipes, yung mga amo nyo dyan, yung mga kasama nyo dyan? Or wala, hindi nila talaga ano yan? Hindi. Malayo talaga yung food. Malayo, nila sa... iba. No. Pero simple pagkain, namimiss talaga nila Miss Ruby and Miss Alma. Pero to, kung naman po kayo nagsimulang manood ng Showtime, siyempre, sino po yung paborito nyong host at segment sa Showtime? Kunahin natin si Miss Ruby. Ako, favorite. Lahat favorite ko, lahat ng host. Pero si Vice Ganda, sobrang nakakapagpasaya talaga siya sa lahat ng... Every time nanonood ako ng It's Showtime, kahit yung asawa ko, tawa ako ng tawa, sabi na asawa ko, tawa ka naman ng tawa dyan. Kakatawa kaya si Vice? Kailan po kayo manood po ng Showtime? Ano? Kailan po kayo manood po ng Showtime? Umpisa? Matagal na. Sobrang tagal na siguro kasi... nagtatrabaho pa ako nung before sa Japan, talagang nanonood na ako ng It's Showtime. Wow. Ano po ang favorite segment niyo po sa Showtime? Favorite, halos favorite ko lahat. Pero yung Tawag ng Tanghalan, isa sa pinaka-the best. Kahit hindi ako marunong... ako marunong kumanta. Pero parang... nauna na si Ate Ruby, ah. Okay. Parang Ann Curtis lang, ganyan. Oo. Okay. Idol ko si Ann Curtis eh. Si ano, Ate Alma? Pinaka-favorite ko si Vice Ganda at saka si Ann Curtis. Kailan po kayo umpisang nanood po ng Showtime? Matagal na po mula nung dalaga pa ako. Ay, grabe. Solid. Huh? Ha? Paano po nangyari yun eh? 18 old na po yung anak ko eh. Ang Showtime. 18. Ayaw ko ano. Teka lang. Siyempre, mayroon na siyang Showtime nung 2009. Mayroon na po siya. Pero hindi na kayo dalaga noon. Hindi totoo. Kasi 18 dalaga, na po yung anak nyo. Hindi, hanggang ngayon naman po, dalaga pa po ako. Ayo, ano kayo? Ano kayo? Kayo. Si Mini Ate, wala siya. Siya partner, single siya. Oh, wag kayong umaano dyan. Single si Ate Alma eh. Single dalaga na pala yun. Ate Alma, patawarin mo ako sa lahat. Sorry na po agad. Sorry na po agad. Sorry agad. Pero eto po, nako, paano po ba kayo napapasaya ng Showtime? Siyempre, malayo kayo dito sa Pilipinas. Paano po ba? Ate Ruby? Ako, everyday nanonood ako ng It's Showtime. May TFC kami. So, everyday, lagi ako wow. Kahit yung
kahit yung baby ko, yung 2-year-old ko, he sing It's Showtime. Kinakanta niya yung kanta na It's Showtime. Sasabi niya, let's go watch mommy, It's Showtime. Gaganyan siya sa akin. Oh, yeah. Mm-hmm. Pero kami po pa dito sa Showtime Online, yung nagagawin po, napapanood mm-hmm. rin po. Yeah, oh. Meron din kami nakikita ko sa ano sa TFC namin. Ay, ang bongga. Salamat po, Miss Ruby. Thank you po. Si Ate Alma po, paano po kayo napapasaya ng Showtime? Napapasaya po ako dahil... Opo. Una po, masaya po ba kayo ngayon? Yung masaya siya. Masaya siya. Medyo, masaya medyo tensionado lang si Ate Alma. Ay, okay. Si okay. Nga, niya, diba? Relax bagong lang kising. Po kayo. Medyo kasi mahina lang. Baka marinig ng mga boss. Ay, okay. Quiet lang, quiet. Dapat mahina lang. Dapat mahina lang. ASMR. Sige po. Paano masaya po kayo napapasaya? Sa pagpapasaya po ni Vice Ganda. Araw-araw po nanonood po ako. Lagi po siyang inaabangan. Naku, salamat po sa panonood. Nakatuwa po siya. Opo. Salamat po, Miss Alma. Tuwa naman po talaga kayo, Miss Alma. Opo. At tama, ito, magsimula na tayo. Meron po kami mga ipapakitang pictures po at kukwento niya lang po yung mga kaganapan. This is Pick Kwento Mo. Let's go. Picture ko yan. Ay, kayo po ba yan? Yeah. Ako yan. Ay, ganda. Sa backyard namin. Uy, bakit? Wow. Teka naman, ha? Na all my backyard. Sana all sobrang duwag ng backyard. Oo, laki ng... Ang laki ng backyard namin dito. Itasya yung bahay namin sa backyard. Backyard pa lang yan. Ano kasi yan yung first time, this ano, last month lang, kasi first time, nung since dumating kami dito, ngayon lang ulit nag-snow ng ganyang kakapal. So, first time. So, nag-enjoy kami sa labas ng mga anak ko. Wow. Wow. Ganda. Next picture. Oy, Ate Alma. Hindi po kayo dito. Eh, hindi naman po kayo bagong gising dito. Hindi. Po ito sa backyard nyo? Ano po ba? Sa ano po yan? Sa beach po yan. Yung madalas naming puntahan ng mga boss ko. Ah. Kala ko po parang nasa Mars yan. Ganyan yung mga nakikita ko dito. Mars. Sa Mars talaga. Nakakalerts. Next picture. Next picture. Ayan, kanina to. Oh. Bautista picture family. Picture ko yan. Yeah. Sa family ko, sa Pilipinas. Mga pinsan ko lahat yan. Sa mga ano. Ay, siyempre po, Bautista family. Sigurado pong kamag-anak niyo po yun. Reunion na. Reunion namin yan last 2016 nung nag-uwi kami. Matagal na. So, patanong ko lang po, required po ba talaga na kapag reunion, kailangan pare-pareho po ng kulay? Oo. Kasi yan yung color namin eh, nung sa family is red. So, kailangan diba, lahat pare-pareho. Usually pag kaganyan kada taon, minsan iba-iba may yellow, minsan may mga print pa ng mukha ninyo. Ano? Yung red po talaga. Yeah. Pero kasi yung reunion namin is just for us, yung family namin, hindi yung buong Bautista family. Meron kaming reunion buong Bautista family. May paint color. Ten mayroon po ba, Miss Ruby? May reunion din po kayo ngayon? Kasi naka-red. Kasi that's my favorite color. Ay, kaya naman pala. Oh, yun naman yes. Pala. Next picture! Ay, masaya na. Ay! Isa Alma, kayo po ba yung graduate? Kayo po yung... Ano itong nakuha niyo? Ay, yung anak ko po. Anak niya. Opo, yung anak ko po. Bali, ano niya lang sa akin yan. Alay. Si Tom niya lang. Bakit alay? Alay. Wow, alay talaga. Oo. Honor student po ang inyong anak, ano, Ate Alma? Yes po, ma'am. Lagi po. Galing! Kaya pala ganado din talaga si Miss Alma. Worth it ang sakripisyo na malayo yes, sa mga mahal sa buhay, ang pagtatrabaho para sa pamilya. Especially yung mga magulang nyo na ibang bansa, huwag kayong mag-cutting o mag-ano, ha? Oo. Huwag yung gayahin si Nico. Ay, sorry. Pag-aral mabuti. Pero ito, Miss Ruby and Miss Alma, this is your chance para mag-shout out o makabatiin yung mga kapamilya niyo, kamag-anak niyo. Wala na po kayo, Miss Ruby. Okay, binabati ko lahat ng Bautista family, Adorna, and Amoyan family.
and sa mga friends ko, saka sa mga TikTok friends ko. Ay, yeah. May TikTok? Follow kita sa TikTok, Nico. Hindi mo naman ako ni follow back. Ayan, Nico ha. sa Joycy Quad and sa Team Wab, sa Graceful Vibes, hello sa inyong lahat. Thank you so much. Ate Alma. Binabati ko po ang mga Team Juday. Team Juday po. Opo. Bakit Team Juday po? Anong Team Juday? Sinusupport mo ba si Miss Judy Ann Santos? Yes, yes. Fans pa ako. Galing! Natagal na po akong fans. Idol ko po si Team Juday. Ang rinig ko po ay Judy. Juday. Okay. Yes. Shoutout niyo po yung anak niyo, Ate Alma. Binabati ko rin po yung anak kong nasa Pangasinan, nag-aaral siya. Mag-aaral ng mabuti. Alright. Thank you so much po. Ate Alma, may dadagdag? Meron pa po sana, isa na lang. Oh, sige po. Sige lang. Baka hingi po kayo ng tulong, wala po kami ngayon. Ano po? Ano po yun? Binabati ko po yung member po ng team namin, si Adelina Dudoli po. Alright. Thank you so much po.